Pagbaba ng unemployment rate noong Marso, ikinatuwa ng ilang Dagupenyo. Para sa report na yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba sa 5% ang unemployment rate o bilang ng mga walang trabaho nitong Marso. Sa mga lokalidad tulad sa Barangay Pantal, Dagupan City, sinabi ni Barangay Kagawad Owen Navarro na patuloy silang nagsasagawa ng information dissemination kaugnay sa mga job fair at iba pang employment opportunities upang makatulong sa mga job seekers. Kabilang din ang mga programa ng gobyerno tulad ng TUPAD at AICS para sa mga unemployed na nangangailangan ng tulong. Pag may dumarating po na mga national programs po ang gobyerno, for example po yung TUPAD and AICS po, ang priority po namin dyan is yung mga unemployed po nating mga kabarangay. Ayon pa sa barangay, karamihan sa mga naghahanap ng trabaho sa kanilang lugar ay mga fresh graduates na nasa edad 20 hanggang 25 taong gulang. Samantala, positibo naman ang naging reaksyon ng ilang Dagupenyo sa pagbaba ng unemployment rate sa bansa. Maganda na bumaba yung unemployment. Kasi syempre yung mga tao na walang trabaho nagkaroon and then dumadagdag din sila sa ekonomiya. Kung ikukumpara sa datos noong Pebrero na 5.1% o nasa 2.66 million katao, mababa ang unemployment rate nitong Marso na nasa 5%. Natumbas ito ng tinatayang 2.58 milyong Pilipinong walang trabaho o naghahanap pa rin ng mapagkakakitaan. Ngunit bagamat bumaba ito kumpara noong nakaraang buwan, mas mataas pa rin ito kumpara sa naitalang 3.9% unemployment rate noong Marso 2025. Sa kabila ng mga isinasagawang simultaneous job fairs ng Department of Labor and Employment, umaasa pa rin ang ilang Pilipino na mas tumami pa ang oportunidad sa trabaho upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Mariela Giling, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.